TGIF, magandang biyernes ng hapon po sa ating lahat. Bago magplano para sa weekend, samahan niyo po muna kami hanggang alas 3 para sa pinakamaiinit na balita. Ako po si Denise Tan. Lourdes Vera naman po ang pangalan ko. Kahit bukas po ay Sabado, mahirap pa rin humirit ng ayos na ang buto-buto. Kahit na may balitang natagpo ang sako na kailangang suriin pa ng soko. Sa lugar na masarap ang tawilis at bulalo, malayo pa ang pagsisid para makita ang totoo. Pero kung gusto mo ng weekend na okay, alright, isang mainit na higop muna ng afternoon delight. Ayos ba? Happy weekend sa'yo, Binibining Tan. Happy weekend! Ano plano mo sa weekend? Exercise. At pahinga. Ikaw na. Balanse ng exercise at pahinga. Slow clap. Hindi, tayo'y napasubo lang. Pero aside from that, plano ko rin talaga magpahinga. Hindi naman dapat lahat ng weekend ay may elaborate plans. Sayang naman. Bakit? Mahirap naman ikwento sa apo mo balang araw na, alam mo noon, nagpahinga ako ng weekend. Syempre, ilang weekend naman yung 52 weekends in a year. Kukwento ko ba sa apo ko lahat yun? Oo, malay mo, di ba? Pwede rin. Madami kaming time. Lalo na kung limitado na ang mga taon natin sa mundong ito. The clock is ticking. O sige, kayo let us know na lang kung anong plano nyo, lalo na ngayon na maulan ha. Ano kayang mga pwede nyong gawin? Ano mangyayari bukas ba? Pwede tayong maglaba, pwede tayong magsampay. Yan. Ang daming nag-aabang makapaglaba na, no? Malalaman natin yan maya-maya. At sa lahat na may labada, relax lang po tayo. Matutuyo din po yan. Pero huwag nyo isuot habang basa pa ang kasuotan. Alright, at this point, we're going to give you a quick rundown of stories you can expect in the program today. A new development in the search for the missing sabongeros over in Taal Lake in Batangas. After the discovery of what's believed to be human bones near the lake yesterday, there's information that more remains were found earlier. And we have updates in a while. And it's still rainy days ahead for the Philippines. We are bringing you the complete weather report later on in the program. And it's the eve of the anniversary of the country's arbitral win. Back in 2016, the tribunal in The Hague ruled that China's sweeping claims over disputed waters is unlawful. Mobile journal Marimon Reyes joins us in a bit for a look back. The details of today's story, starting off with the search for the missing sabongeros, and authorities have discovered sacks of bones believed to be human at the official start of the search and retrieval operations over at Taal Lake in Batangas today. And just yesterday, during site assessment, operatives of the Philippine National Police also found burned skeletal remains near the shore. And here is the report. During a technical site assessment at the Taal Lake on Thursday, a team from the PNP, CIDG, and Philippine Coast Guard recovered a white sack containing what appears to be burned human bones. The Justice Department confirms this discovery came even before the official technical dives could begin, which are scheduled for Friday, July 11. The DOJ says the next steps are to formally determine if the remains are human and to conduct DNA testing to see if they match any of the families of the missing individuals. Prior to the discovery, authorities had been scoring sections of Taal Lake in Laurel and Talisay, Batangas in search of human remains. DOJ Assistant Secretary Miko Clavano says this is part of a technical site assessment. The goal? To study the lake's depth and condition before the first official dive. Dahil po sa mga equipment na pinapahiram po sa atin, we are quite confident that we can get a good picture of what it looks like down there. If not just the depth, pati yung map ng ground makita na po natin. The site assessment is based on leads from Julie Dondon Patidongan alias Totoy, who pointed to the lake as a burial site. Totoy earlier clarified he did not personally witness the killings or disposal of the bodies. But what if no corpses are recovered? The DOJ says it still has other pieces of evidence that could back a strong murder case. So we do hope to see remains that will match the DNA of those missing cockfight enthusiasts. However, even if we do not find the bodies, what we have to prove is the fact of death. No? That is what is important in a murder case. Over at the CIDG in Camp Crame,
Relatives of missing cockfight enthusiasts reiterate their demand for justice. One victim's mother said she wants to refile complaints they were urged to withdraw earlier. The case had been settled, but she insists it was done in bad faith. Bali-balita po noon na ganun nga po nagkabayaran. Siya daw pang nakatanggap po. Yung asawa niya dati. Kasi masakit sa isang magulang na ganun ang nangyari sa anak ko po. Kaya hanggang hindi po siya maalis sa puso ko, sa isip ko, araw-gabi po. She also pleaded with policemen Tagbay Patidongan in the case to cooperate with the investigation. This is also the plea of other relatives of the missing Sabongeros. Sabi po ng whistleblower, tinurn over daw po sa pulis. Pakiusap naman po, ibalik na lang kung siya ay buhay pa. Pero maski na masakit man tanggapin, kung isa siya sa mga pinatay niyo, wala na po magagawa. Hindi magandang nakaladkad yung mga pulis o kung sino mga government agencies dito na nagpagamit at para lang maisakatuparan yung mga gusto nila. And the Philippine Coast Guard is one of the key agencies involved in the search for the missing Sabongeros. And for updates on how the first day of retrieval operations are going, from PCG spokesperson Captain Noemi Kiabyab. Magandang hapon po, Captain Lourdes Vera po at Denise Tan. Magandang hapon po. Yes, magandang hapon, Lord, and Denise, at sa ating po mga taga-subaybay. Opo, kanina pong 7:45 po, no? Official po nagsimula. Yung inaasahan ho ba na difficulties or certain challenges na sinasabi po kahapon, naranasan ho ba kanina, una-una po sa lahat? Well, tama po kayo. Kanina po, 7:45, nagkaroon po ng first set of deployment po na mga technical divers. So, nagkaroon lang po ng konting suspension dahil nga po sa isa sa mga nabanggit po natin na mga challenges during sa diving operations po natin is yung weather and sea conditions. So, bumalik po sila, and now 2 p.m. ay magre-resume po ulit yung ating two teams of our divers. Opo. Ang pagkakaalam po ng marami, yung mauuna raw muna, ma'am, yung ROI, yung remote operated na mga drones, ano? Ano ho ba ang naging resulta po, ma'am? Well, ang ginagamit po natin ang mga resources bukod sa ating mga technical divers, we also have the unmanned aerial vehicle to conduct aerial survey. And yung binabanggit po natin na underwater remotely operated vehicle, ngayon po ay darating po yan ngayong linggo. So ito po ay tutulong sa ating mga technical divers para malupit po kung ano man pong merong object sa ilalim po ng tubig. Dahil naiintindihan nga po natin na ang nabanggit po sa mga challenges is yung malabo at maburak po na karakteristik po ng tubig sa ilalim po ng taalig. Ma'am, kahapon may nakita raw nga po na ilang mga sako ng buto dun sa search area. Saan po exactly natagpuan yung mga buto? At sa initial assessment po, ano po ba ito? Mukha po ba itong buto ng tao? Well, Denise, hindi natin masabi. I cannot validate kung yan ba ay buto kasi ang naging instruction lang naman sa atin, if our divers could find some suspicious object, we will inform po yung lead agency. And yung verification and determination po, nung makukuha po natin, ang lead agent po ang magbibigay po ng confirmation po dyan. So, on the part of the Philippine Coast Guard, we cannot mention as of the moment that ito ba ay buto or pwedeng maging part po ng investigation. So we usually turn over to the PNP and other lead agency po na mag-determine and mag-verify po na makukuha natin. Sa may side daw po ng Laurel, Batangas natagpuan ito. So ang expectations ho ba doon po sa area na lang kayo maghahanap po, ma'am? Yes, Lord. As of the moment, nakatutok ang ating diving operation sa bayan po ng Laurel. So tama po kayo. So ngayon nga po ang ating mga technical divers ay nasa area po ng Laurel at ating yung mga identified locations naman po ay binibigay po ng lead agency sa atin kasi we understand po yung lawak at lalim po ng taalig. So mas maganda talaga na identified yung location, and usually for the information kung saan pupunta at magsisimula ang ating diving operations ay nagagaling po yan sa lead agency.
Ma'am, gaano karami po na PCG personnel ang involved dito sa search and ano po kaya ang makakatulong sa PCG for them to exactly, extend the rescue and retrieval operations? Yes, as of now, meron tayong mahigit 40 na divers na binigyan natin ng instruction to conduct the technical dive. So, equipped naman po ang ating mga technical divers and we also have advanced equipment. So, sa nabanggit niyo pong tulong, again, similar with the Philippine Coast Guard, tayo po ay natap ng Department of Justice. Since with yung lawak po ng ating searching area, so mas maganda din po na meron tayong kasangga na ibang ahensya, private man or government. Pero again, this is a criminal investigation. So in case there's any additional on our resources, DOJ lang po ang makapagbibigay po ng legal clearance po dyan. So similar with the Philippine Coast Guard po. Captain, ano po ba ang instructions ng DOJ sa inyo? Gaano katagal at kailan lang titigil? May ganun ho bang mga instructions po, sir? Ma'am? As of now, Lord, wala pang specific na instruction. Ang instruction na po is for us to continue our diving operation hanggang may natatanggap po tayong information and intelligence data po. Tayo po ay nagpo-proceed and nagpo-continue sa ating diving operations. Anyway, at the end of the day, kung sino man po ang magsasabi kung i-terminate or i-suspend ang ating operations, it's still the lead agency po. So tayo po ay sumusunod naman po sa direktiba at ito po ang pagbibigay po ng ating mga technical divers. Opo. I guess that also answers the question, Kapitan. Yung marami kasi nagtatanong, bakit ngayon lang sinimulan? Ilang linggo na ito pinag-uusapan. It's not as if ang Coast Guard ay moto proprio, ay maaring makapag-conduct ng sarili niyang o mag-initiate ng sarili niyang investigasyon. Ganun ho ba, ma'am? Tama po yan. Medyo tumagal po yung pagbigay ko ng instruction sa atin. But the Philippine Coast Guard believe, during our coordinating meeting naman, na pinag-aralan talaga itong magiging diving operations natin. Kasi we also need to consider yung safety ng ating mga divers, yung mga gagawa po during the operations. And kailangan mas accurate as much as possible yung makukuha po nating data and information para naman po hindi nasasayang at hindi makukompromise yung safety po ng ating mga technical divers. Because as of the moment, Lord and Denise, alam naman natin na meron din tayong binabantayan na alert level status ng Taal Volcano. So, it's also for part sa mga challenges na nakikita ng ating mga technical divers. Mary, ginawa na ho ba na ganito ka-extensive at ganito ka-complex ang Philippine Coast Guard previously, Kapitan? Yes, marami na rin po tayo nagawang mga search and rescue and retrieval operations. Pero ang pagkakaiba lang po ng operations po natin ngayon is medyo matagal na po yung incident, medyo matagal yung pagkaka-report compared doon sa mga usual response po natin, yung mga usual na maritime incident. So siguro yun lang po ang pagkakaiba and may part po ito ng criminal investigation. So the Philippine Coast Guard is very careful din po pagdating po sa pagkuha ng mga bagay na makakatulong po dito sa investigation. Captain, curious lang ako, you just mentioned na ito yung time na medyo matagal na yung incident na binabanggit dun sa search po. Ano pong klaseng epekto ang meron sa kung matagal na yung hinahanap na yung sinusubukan i-search and retrieve as opposed to yung medyo bago pa lang po yung incident? Well, siguro po yung structuring po ng katawan, yung pinakikita natin. And may factors din po yung, halimbawa, yung temperature ng tubig, gaano po katagal na nababad. So, kaya po ang ginagawa natin ngayon sa operation po natin, lahat po ng suspicious na subject, mga all possible item po na anything unusual, kino-consider po natin yan na pwedeng maging part ng evidence po natin. But then again, we are still tapping and coordinating sa ating lead agency. Sila naman po ang nagsasabi kung ito po ay pwede po ating i-pull out. We are just doing po yung dive operations and identifying ano po ang meron sa ilalim. Opo. Babalikan ko po yung usapin po ng drones, ma'am. Ang sabi daw, kaya mag-dive ng hanggang 1,000 feet at hindi lang ba sa visual check ang kaya niyang gawin, mismo kaya niyang mag-angat. Hanggang gaano po kabigat yung mga objects sa kaya niya pong
dalhin sa surface? Tama dyan, Lord. Meron ang Philippine Coast Guard na tinatawag nating underwater remotely operated vehicle. So ito ay inaasahan natin na darating ngayong linggo. So ito ay may kapasidad na makita ang ilalim ng tubig hanggang 1,000 feet. And then as to the capacity to pick up an object, hanggang 10 kilograms, 10 to 15 kilograms po ito. So ito ho ba ang shape nito ay parang pahaba, parang maliit na submarine? Bigyan niyo po kami ng idea, please, ma'am. Yes, maliit lang po ito and may control po ito sa isang platform. So pagbaba po ng equipment, makikita natin kung ano ang meron sa ilalim. And ito rin po ang tutulong sa ating mga technical divers kung halimbawa medyo malabo po sa ilalim ng tubig. So kung meron po makita ang ating ROV, and that's the time na we can direct our technical divers to double check kung ano po yung nasa ilalim. Captain, since wala pa pong tiyak na data no, kung kailan po matatapos ito, kamusta naman po yung galaw ng mga civilians? Is PCG also securing the search and retrieval operation site? Yes, meron po tayong mga Coast Guard personnel na part of the securing the area. And ang ating galaw naman po ngayon sa kinakandak po nating operations is a coordination with other agencies po. So sinisigurado rin po natin yung security ng ating mga divers and yung po mga tao na nasa loob po ng ating operating area. Kapitan, last question na lang from my end. Paano po ang naging division of labor ninyo ng Navy? As of now, Sir Lord, if ever meron po tayo karagdagan from the Philippine Navy, and I couldn't mention as of the moment kasi again, nabanggit ko po kanina, the legal clearance po sa additional resources and additional agencies na pwede po makatulong sa atin will be coming from the DOJ. So kailangan po may legal clearance din po. So as of now po, ang PCG technical divers po ang nasa area na nagkakandak po ng diving operations. But definitely, we will welcome any additional support po. And again, depende po yun sa Department of Justice at ating lead agency po. Alright. Maraming salamat po sa inyong panahon at good luck po sa inyo. Ang Coast Guard spokesperson, Captain Noemi Cayabyab. Thank you po, ma'am. Maraming salamat, Lord, and Dennis. Gandang hapon. Alright. Time out muna. Marami akong kwento sa inyo tulad po ng susunod yung mga panood global headlines from the Associated Press. At magbabalik pa rin po ang Afternoon Delight. This is AP News Minute. A federal judge in New Hampshire has paused President Donald Trump's executive order ending birthright citizenship from taking effect anywhere in the United States. The judge issued a preliminary injunction blocking Trump's order and certified a class action lawsuit, including all children who will be affected. Mahmoud Khalil's lawyers have filed a claim for $20 million in damages against the Trump administration. They're alleging Khalil was falsely imprisoned, maliciously prosecuted, and smeared as an anti-Semite as the government sought to deport him over his role in campus protests. Britain and France have agreed to a pilot plan that will send some migrants who cross the English Channel on small boats back to France. The UK government has struggled to tamp down criticism that it has lost control of the country's borders. The unique and original handbag that fashion house Hermes made for actor and singer Jane Birkin has sold for 8.6 million euros, a bit more than $10 million, at auction in Paris. The huge amount made the bag the second most valuable fashion item ever sold at auction.
And this is Afternoon Delight on One News. Ako po si Lourdes Vera. At ako naman po si Denise Tan. Magandang hapon pong muli. Now, here is a quick rundown of some stories on One News. The Department of Migrant Workers reports that 3 more Filipino crew members have been rescued from the ill-fated MV Eternity Sea that sank in the Red Sea after a Houthi attack. This brings the total number of survivors to 8, while 3 Filipinos have been confirmed dead and 10 others remain missing. The DMW has suspended the license of the manning agency responsible for deploying the crew. And Malacanang confirms that President Marcos will be in Washington, D.C. from July 20 to 22. Palace Press Officer Claire Castro says the Department of Foreign Affairs will announce the president's agenda. This follows U.S. Secretary of State Marco Rubio's statement that Marcos will visit America in a few days. Before this, the palace announced that a trade delegation will be flying to the U.S. next week to negotiate a better deal after President Donald Trump increased tariffs on Philippine exports to 20%. Meantime, customers of Meralco can expect higher electricity bills this July. The power distributor has announced a 49-centavo hike per kilowatt hour, bringing the household rate to 12.64 pesos per kilowatt hour. The increase is due to higher generation costs driven by rising fuel prices and a weaker peso. And Pag-asa is monitoring 2 low-pressure areas outside the Philippine area of responsibility. As of 8 a.m., the LPA of Northern Luzon has a high chance of developing into a tropical depression within the next 24 hours, while the other LPA is unlikely to develop into a TD. Meantime, the southwest monsoon or habagat will continue to affect most parts of the country today and until this weekend. And the Binay sisters of Makati are once again having a very public feud, this time over plans to back out of the Makati subway settlement deal. Former Makati Mayor Abby Binay accused her sister Nancy's administration of making unfounded claims that there was a midnight deal over the project struck during her term. Last Tuesday, Makati Mayor Nancy Binay bared plans to back out of the deal with Philippine Infradev Holdings potentially rescind the settlement agreement. The former senator claims the 8.9 billion peso settlement for the derailed subway project will expose the city to a financial crisis. Abby dismissed these claims, saying the settlement is the best option for the city. Kung tutuusin, pwede naman na i-withdraw nila yung settlement agreement na hindi na kailangan ilabas because technically confidential nga yung negotiations, na hindi nila kailangan madira ng kahit sino at nagawa nila yung gusto nila. Bakit nga? Bakit pa kailangan niyang ilabas? I can only think of one thing. It is really to undermine my legacy. Yung 9 years na itinrabaho ko bilang mayor na maayos yung pagpapatakbo sa Makati, yun lang yung naiisip ko. Mayor Nancy Binay is yet to comment on her sister's remark. In other news, over at the Senate, Senator Bato de la Rosa seeks clarity on continuing the Vice President's impeachment trial. Senator Ontiveros, however, maintains the court's jurisdiction is final. The details from Mobile Journal, Merimon Reyes. In 3 weeks, the 20th Congress is set to formally open and expected to take on pending matters such as the impeachment trial against Vice President Sara Duterte. Tanungin rin natin yung Senate of the 20th Congress kung are they willing to be bound by the actions of the previous it has to be established. It has to be established by the Senate, not by the impeachment court. Senator Bato de la Rosa plans to make a motion to the Senate's regular session to determine the willingness of the incoming Senate to continue with the impeachment. While the stand of each senator, especially newly elected ones, are yet to be counted, Senator Risa Hontiveros stands firm that the impeachment court's jurisdiction over the case is no longer for questioning. Diba sinabi ng Korte Suprema na yung impeachment ay non-legislative function ng Senado. Sinabi din ng Korte Suprema na ang non-legislative functions ay hindi apektado ng legislative calendar. Ang impeachment trial court ay nagpapatuloy once nakapag-acquire ng jurisdiction hanggang sa madesisyon na namin yon sa pamamagitan ng boto na
convict ba or acquit ba. Contrary to De La Rosa's planned move, Hontiveros states that the impeachment court is expected to tackle first the answer ad cautelam filed by the Vice President, followed by the reply of House prosecutors. Should there be any motion to dismiss raised at the beginning of the court's reconvening, Hontiveros said she's ready for debate. On July 29, the Senate is expected to reconvene as impeachment court. Meanwhile, Senator Bam Aquino and Kiko Pangilinan are yet to confirm whether they will align to the Senate majority bloc. According to a statement posted by Pangilinan, talks are still underway and decisions are yet to be finalized. However, if the Kiko-Bam tandem does align with the Senate majority bloc, Senator Risa from the minority shared she wouldn't feel hurt. I don't feel betrayed. Basta patuloy akong maninindigan and patuloy akong magtatrabaho. Hindi ko mamasamain dahil bawat isa sa amin gumagawa talaga ng desisyon sa bawat bagong kongreso ng Senado. As for the former President Rodrigo Duterte, who is currently detained at the International Criminal Court's facility in The Hague, Netherlands, Senator Alan Peter Cayetano filed a resolution seeking the Philippine government to ask the ICC for the interim release of Duterte and be put under any form of house arrest. Mobile journalist Marymon Reyes, we are One News. At mula sa report na yan, magte-teleport at nagbabalik ang ating teleporting reporter, ang mobile journal Marymon Reyes para ipaalala sa atin ang tagumpay ng Pilipinas noong June 12, 2016, ika-9 na taon ng anibersaryo. Marymon, ano ba itong tinutukoy ko at anong ulam dyan sa Manila Polo Club? Magandang hapon, Lord and Denise. Noong July 12, 2016, nag-issue nga ng ruling ang Permanent Court of Arbitration in favor sa atin sa Pilipinas, lalong-lalo na sa ilalim ng UNCLOS dito sa West Philippine Sea. Nireject nito yung historical claims ng bansang China. Ito nga 8-dash line na na-extend pa ng 9-dash line, lalong-lalo na pag tinignan ang international law. Kaya naman ngayon, supposedly bukas, dahil today ay July 11, pero dahil Sabado raw, gagawin daw siyang Biyernes ngayon, ginugunita yung 9th anniversary nitong Arbitral Award sa pamamagitan ng isang conference na pinangungunahan ng Stratbase Institute in partnership with the Australian Embassy in the Philippines. Dito nagsama-sama ang mga diplomat, ang mga defense officials, academicians at policy experts para sa mas malalim pang talakayan sa kahalagahan nitong Arbitral Award at kung paano pa lalo mapagtitibay ang relasyon ng mga bansa sa Indo-Pacific. Two-pronged strategy nga ng Pilipinas ang ginagawa dito. Una, pagpapatibay ng ating external defense posture, yung ating fronts, at pangalawa, yung working with like-minded partners. At ayon nga kay Professor Victor Dindo Manhit, presidente ng Stratbase, hindi lang itong araw basta commemoration, kundi isang reaffirmation ng sovereign rights ng Pilipinas at yung commitment nito sa batas. Sa pansin-pansin din kasi lalo na nitong lumipas na taon, yung mataas na numero ng Chinese vessels sa West Philippine Sea na umaabot ng 260 ang bilang. At ayon kay Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, asahan natin yung tuloy-tuloy na efforts ng ahensya para sa mas bukas na komunikasyon bilaterally, lalong-lalo na sa bansang China, pagdating dito sa West Philippine Sea or South China Sea. Dito yung magkakaroon ng aasahan natin continuous dialogue and consultations with China and even other countries na posibleng magkaroon ng stake dito sa bahagi ng dagat. Kaninang umaga rin, in-affirm naman ng mga bansang Vietnam, Korea, New Zealand, Germany, France, India, Japan, Amerika at iba pang mga katuwang na bansa ng Pilipinas ang kanilang pagsuporta dito sa Arbitral Award ng Pilipinas, lalong-lalo na sa karapatang pandagat natin. Naibahagi pa ng ilan tulad ni Ambassador Andrea Sapov and Noshke ng Embassy of Germany, Manila, na magbabahagi pa ito ng drones para sa ating Philippine Coast Guards. At ngayong hapon naman, tuloy-tuloy ang discussion propers kung saan mapag-uusapan ang regional security, defense modernization, maritime cooperation at kung paano pa mapapanatili yung mapayapang kooperasyon ng mga bansa. Balik sa inyo. Oo, Marymon, hulaan ko, walang representative dyan ng Chinese Embassy. Wala. Bakit Hindi kaya? tinanggap di ba? Bakit kaya? Hindi naman- Marymon, sino pa yung mga speakers, anong topic pa yung mga pag-uusapan? Bigyan mo ako ng example. Tama kasi sinabi mo na yung June 9 record na pinakamarami na nakita mga nakatambay ng mga Chinese ships doon sa ating area. Ngayon, ibinabahagi ng ilang mga defense officials yung kanilang mga strategiya pagdating sa pagsisecure ng maritime security and yung defense. Pero later on pa, ngayon kasi si Commodore J. Tariela from the Philippine Coast Guard nakasalang siya for an open forum at dito nga napag-uusapan din yung iba pang mga paraan para masiguro na bukod doon sa pag-improve ng ating defense postures, ng ating defense front,
kailangan din daw atakihin yung misinformation and disinformation patungkol dito. Pero ang nasabi sa atin ni Commodore Tariela, sa transparency efforts na ginagawa ng gobyerno at saka ng PCG para raw masiguro na alam ng mga tao, ng mga Pilipino, kung ano nga ba ang nangyayari sa bahagi na yan ng mga karagatan. Parang naobserbahan nila na yung disinformation na kumakalat ngayon, tila nakokontrol na, nare-regulate na at inaasahan nga nila sa tulong din ng mga katuwang na bansa ng Pilipinas, lalo para mapapalawag yung kaalaman ng mga tao sa tamang impormasyon at kung paano nga ba natin dapat na tugunan yung mga isyong may kinalaman sa West Philippine Sea. Kasama na nga dyan yung nabanggit na Secretary Lazaro na open communication bilaterally pero for now wala pa namang final details pa kung paano ito magwo-work kasi paano nga ba tayo magkakaroon ng bilateral communication with China kung until ngayon meron pang restrictions. Kumbaga pagdating sa komunikasyon, limitado pa tayo para magkaroon talaga ng middle ground with the country China. So yun yung aabangan natin sa mga susunod na linggo, buwan o kaya naman ay taon. Oo. Merrimon, so medyo kinabahan ako nung sinabi ni Merrimon na kailangan daw atakihin ang disinformation. So obviously walang mga vlogger dyan. No, I was also wondering, Merrimon, how are they addressing the disinformation? Kasi obviously right now on social media, especially when you look at those mga Chinese accounts, madami pa rin lumalabas, no, na contrary to what we're celebrating today or tomorrow. Chinese accounts. Hindi lang Chinese accounts, pero mga madami. Pinoy vloggers din, parang kala mo, hindi ka kampi ng Pilipinas. Ayun na nga. Tama, Denise. Tulad ng nasabi ni Commodore Tariela sa mga lumipas na pahayag natin sa kanya, it's a call for all action ito pagdating sa pag-aatake o pagtugis sa mis and disinformation. Kasabay kasi ng efforts na ginagawa ng pamahalaan, ng Coast Guard, hinihikayat din nila lalo-lalo na ang mga NGO, sa mga private entities, na sila mismo ay makibahagi doon sa advokasya sa tamang impormasyon. At kasama nga dito tulad ng mga lumipas naman na hearings sa House of Representatives, sinusuyod ngayon ang mga social media platform in partnership with the administrations of these platforms para nga ma-check kung anong accounts nga ba yung peke, anong accounts nga ba yung parang lumalabas na bots lang, at ano ba yung authentic and genuine. Kasabay naman yan, inaasahan pa natin na sa mga susunod na linggo tulad ng by the next few months, magkakaroon ulit ng atin ito yung West Philippine Sea na pagtakbo na ginawa din yan last year na pinangungunahan din ng Run Rio kasama ang Philippine Coast Guard. So yun yung isa sa mga paraan para nga daw mas mapalawak pa yung tamang kamalayan at kaalaman ng mga tao, lalo-lalo na tungkol sa issue natin dito sa West Philippine Sea. Pero isa pa talagang malaking problema dito na sana nga ay ma-conquer na yung komunikasyon sa bansang China para nga raw hanggat maaari maging mapayapa yung ating komunikasyon at interaksyon sa isa't isa. Merrimon, kung may open forum dyan mamaya, baka pwedeng patanong para sa pasuyo lang ng tanong, kung totoo nga ba yung mga ugong-ugong na nagkaroon na raw ng shake-up sa leadership ng Chinese Communist Party, no? At may mga ganong kwento kasi at kung ano magiging epekto nito, kung may epekto nga ba ito o wala, dito sa nangyayari sa West Philippine Sea. Yun. May tanong ka ba kay Merrimon? Okay na ako. Baka biglang mag-teleport pa to si Merrimon ko sa... Alam mo naman yan. Mula sa saan kaya sunod magte-teleport? Sa China pa na mag-teleport, Merrimon. Easy. Okay, maraming salamat sa oras mo. Ang ating mobile journal na teleporter na reporter, Merrimon Reyes. All right, this is Afternoon Delight on One News. You just need to pause for another break, but we'll be right back. This is AP News Minute. President Donald Trump is singling out Brazil for a 50% tariff. Trump cited Brazil's treatment of its former president, Jair Bolsonaro. He is charged with trying to overturn his 2022 election loss. Brazil's current president said the tariff would trigger a retaliatory law. Houthi rebels in Yemen attacked and sunk a Liberian-flagged cargo ship in the Red Sea. Rescue crews are searching for more than a dozen missing crew members. Russian missiles and drones pounded Kyiv, Ukraine, overnight into Thursday. At least 2 people were killed. The Trump administration has resumed sending some weapons to Ukraine after the Pentagon briefly paused the shipments. A portion of a huge industrial tunnel collapsed in Los Angeles Wednesday evening. 31 construction workers were safely rescued, and authorities said there were no major injuries.
July 11th, 1995. A major step between former foes as the United States normalizes diplomatic relations with communist Vietnam. It happens more than 20 years after the end of the Vietnam War, which killed 58,000 Americans and 3 million Vietnamese. 1804. A deadly showdown between two rivals in early American politics takes place in Weehawken, New Jersey. That's where Vice President Aaron Burr mortally wounds former Treasury Secretary Alexander Hamilton during a pistol duel. 1979. The tumbling is in progress. Indications are Skylab is beginning its final entry to Earth. Skylab, the abandoned U.S. space station, burns up in the atmosphere, showering debris over the Indian Ocean and Australia. 1914. Baseball Hall of Famer Babe Ruth makes his Major League debut with the Boston Red Sox. His team beats the Cleveland Indians 4-3. And 1989. Farewell. I took thee for thy better. Laurence Olivier, actor, director, and producer of both stage and the silver screen, dies near London. He was 82. Today in history, July 11th. Camille Bohannon, The Associated Press. And we are back. You're still watching Afternoon Delight, and thank you for staying with us. And thank you rin dahil ang ating fries. Ang price natin ay Delight. Ang price of the day natin ay ang Delight Fries. Oo. Are you fit to work? Parang, okay, Kaya mo yan. teka lang, ayun ba yan? Pati yung earpiece ko nahulog na. Alright, ang ating Delight of the day ay fries dahil today, according to the Philippine Star, is French Fry Day. Nakaka-happy. Dahil ba biyernes ngayon, kaya French Friday? Pwede rin. Why not? Pero nakita ko to all over social media. Kasi nga merong mga promos na lumalabas. Ang French fries ay all around. Ito pwedeng snack. Pwede mong Side dish nga to sa iba eh. side dish. Kung may steak ka, ganyan. Steak frites. Sarap! Anong favorite mong flavor ng fries? Pag dun sa sikat na na brand, gusto ko yung barbecue, pati yung wasabi nila. Barbecue. Okay. Ako sour cream. Anong second choice mo? Basta hindi barbecue. Medyo marami siya. Second choice, cheese. Yung cheese naman, iniiwasan ko kasi nagkukulay sa kamay. So halatang halata kapag kumain. Kulay Donald Trump ka. Ganyan. Sipin mo, pag nag-feature ako ng Delight dito, color orange yung kamay ko, nakakahiya naman. Sa bagay, hindi. French fries are not actually French. Yes, It's oo. Belgian. At once upon a time, nung unang, yung Iraq War, no? Nung the French refused to join the war, ang nag-boycott ang mga Amerikano, ang tawag dyan ay Freedom Fries, hindi French fries. Merong isang brand Freedom Fries ang tawag nila sa fries nila. Ayun, nagko-comment na si ate. Yung fries na yon, gusto ko yun kasi may balat. May balat. Ang tawag nila dyan ay Ano tawag forget the name. No? Pero kung gusto mo ng medyo may texture ng konti, lagay mo yun. Ang gusto mo bang fries, yung ganito, yung medyo malutong, or yung parang mushy inside? Kasi meron din mga brands na gano'n ang ginagawa nila eh. Basta ang pinakamaling magagawa ninyo kung mag-take out kayo ng fries, habang mainit pa, tatakpan nyo agad. No. Sa paper, ang tawag doon, sa brown paper bag, hayaan nyo lang sumakasingaw. Kasi kung hindi lalong magsasagi Kasi yan. at least, pwede mo pang Air fry. Grabe naman yung air fryer. Pwede mo pang Sa mga hampas lupang tulad ko, toaster. Wala ka pa rin hanggang ngayon. Meron akong toaster, kaya ka naka-level up na ako sa air fryer. Yung oven toaster? Oo. Yun ang nauna ko. Di ba dati wala akong microwave? Iba ka na. Oo. Level up ka na. You've changed, sabi So nga happy nila. fries, happy French Friday sa lahat po sa inyo. At Pinoy fries. Alam mo Pinoy fries? Kamote naman yan. Ay, masarap din yun. Oo. Sige. Yes. Let us know what you prefer, pero ngayon daanan muna natin. Doon sa dalawang fast food na sikat sa Pilipinas. Okay. Anong mas gusto mo? Parang mas gusto ko yung yung Clown? Yung clown. Ako rin. Oo. Parang mas gusto ko yung clown. Pero may certain nostalgic, I don't know.
Pero kung, Minsan, yung bubuyog kasi parang gusto ko din minsan. alam mo, I don't know why. recently na lang nag-ayos ng fry itong si Bubuyog eh. Oo. Before that, hindi mamarka sa'yo yung fries. O baka ngayon, baka recently Yung mga ngayon. iniisip ko. No? Pero kung may pangatlo pang pagpipilian, pipiliin ko yung fries ng Ako din! I was gonna say, that's why I brought up Coronel. the mushy fries. Kasi gusto ko rin yun. Oo. With their Tapos, chicken burger. Paminsan-minsan, itong si Bubuyog, parang ngayon, nakapromo sila, naglalabas sila nung Twister. We? Meron ngayon. Makawe naman ako. Ay, hindi. Sa clown pala yun. Hindi. Sorry. Oo, kaya naman gulat na Clown gulat pala ako. yun. Kala mo nagkukwentuhan lang. Hindi pala maglalabas ng ganun si Bubuyog. Oo. Naglabas ah. din daw dati. Tapos sa BT, nung hindi nila tinuloy, sama-sama ng loob ko nun. Ganon. Anyway, happy French Friday sa ating lahat ngayong Yes. Biyernes. Okay? Okay, daanan natin natin mga storya on social media on the Philippine Star driver's license renewal now available on eGov PH app. Nako. Yung eGov PH app, usually ito yung ginagamit natin, di ba, pag bumabiyahe. Ito yung parang nag-register ka pa sa when you go in and out of the country. Magana ba? Yung app? Oo, gumagana, pero napakahaba. Sobrang dami mong sasagutin. Tapos they'll give you a QR code after. Alala ko noon, fill up ka niyan, pagbalik mo ng Pilipinas, may papel ka pa rin susulatan. Ayun na nga. Parang inulit mo lang ginawa. Pero mukhang iba na yata. Oo. Pero ang tagal nun kasi madami talagang linya sa airport eh. Pero anyway, this is a different story. So ito daw, a better alternative to visiting the LTO offices. Yan ang sabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II. Na ganito na lang ang gawin dahil nga syempre, the comfort of wherever you are, pwede mo asikasuhin. Renewal Renewal sa iyong Pero telepono. yung pagkukuha ng passport, ibang usapan yun. Oh, iba yun, iba yun. So, if you have the app, again, it's eGov PH app. Ang kailangan lang naman daw gawin is to have that app. You download it, either App Store or Google Play, tapos i-complete mo lang yung mga verification process. So, magpapakita ka ng identification na most likely, this is just a government ID rin, no, na iyong ipapakita. Oh, bakit? May 5-hour educational module. Enhancement program. Program lang, oo. Naku, bagay dito yung isang kilala ko, Victorino Carino. Ayun. Kanyang pangalan. Shout out kay Kuya Betong. Huwag ka popot-pot, ng mga babaeng dumadaan sa iyong harapan, Kuya Betong. Oo, okay. This is daw. Sabi ni LTO Chief, again, all of these digitalization efforts are intended to make transactions in the LTO fast and comfortable for clients. Ngayon ba, available na yung physical cards o papel pa rin? May lisensya ako na card. Pala yun. Oo. Pala yun. Pero alam mo, to be fair, depende rin kasi talaga sa branch mo eh. The last time I renewed my license, ang bilis lang. Wala parang mga 40 minutes. At the medical exam is conducted through the telemedicine platform, where clients can book and attend a virtual consultation with an accredited physician. Ito sa mata, di ba? So check yung blood pressure mo. Oo. Ano nga ba yun? Lala ko, sa Alimol ako nagpaano eh. Oo. Matagal ba yung sa'yo? Mabilis. Sa akin din ang bilis eh. Kaya parang ako, dun sa branch na pinupuntahan ko, I don't really mind going. Hello po sa mga taga LTO Alimol. Hello Sana po. Nandiyan pa rin kayo. Mga LTO Muntinlupa, hello. Alright, sige, puntahan natin ang susunod na. Susunod nating storya on the Philippine Star. National Artist nomination for Dolphy pushed. Ito ay medyo bibihira ngayon yung mga posthumous. Of course, si FPJ, posthumous siya. King of Comedy at para sa akin, dapat noon pa lang siya dineclare. At nagugulat siguro marami na, di pa pala national artist si Dolphy? Oo. Kasi naman, sa dami ng ganyang contributions, nakakagulat. Pero again, buti nga may ganito, for the nomination and i-declare na yung Comedy King daw as a national artist. Oo, at hanggang ngayon yung template ng humor niya, nila ni Panchito, yun pa rin halos ang ginagamit natin. At of course, ang henyo ng Rodolfo Vera Quezon ay isa sa, parang si FPJ, isa sila sa mga unang maiko-consider na
mga independent producers. At the time na yung mga studio system nag-fail na, and they wanted control of their own material, ito sila Dolphy ang nag-decide na mag-produce ng sarili nilang material. Kaya ngayon, meron tayong mga pelikula nila na meron ka ba favorite Dolphy movie? O medyo hindi mo na inabot Meron akong masyado? favorite na Dolphy scene. Pero hindi ko maalala from which movie. Ano to? Banayad Whiskey? Oo. Hanggang ngayon, every time I see it, tuwan-tuwa pa rin ako kasi nga. Ang Blade talaga! Gustong-gusto ko yung scene na yon every time. Bati natin ang idol rin at gustong-gusto eksena yun, si Ian Mayor ng Up Dharma Down. Hello, Ian. Okay. Okay, sa lahat ng maglalasang Blade mamayang gabi, ingat kayo, ha? Oo. Si Dolphy mismo, parang I think, ngayon ko lang naalala. Oo. Yung kauna-unahan kong special award para sa Free Press Literary Awards, dalawa kami nabigyan. Yung isang article ko was, yung isang nanalo was seryosong essay. Yung akin, interview with Dolphy, kamamatay lang loon ni Panchito. And si Dolphy was reflecting on death and mortality. At siguro, nagulat ako na binigyan ng award yung article na yun kasi parang buong araw kasama ko siya halos. Inaantay niya si Vandolph doon sa isang grocery sa may wala na yan ngayon yata, yun, sa may Glorieta. Inaantay niya si Vandolph lumabas from San Agustin. At kwentuhan lang kami. Kayo. Kung ano-ano na pag-usapan namin. Nako. Yung iba hindi pwede i-print. Oo. Ano na lang yun? Bubulong ko na siya mamaya. Sige, Ito kayang susunod nating ipapakita. Sino kaya ang bumulong dito para maglabas ng gantong klaseng imahe, no? Galing ilalim siguro yung bumulong sa kanya. Ayan. Sigurado. Ito, a post from the White House. Nakalagay as their caption, the symbol of hope, truth, justice, the American way, Superman Trump. Okay, basahin natin yung mga comments, ha. Naku, pwede ko kayong basahin yung mga comments on air. Nakalagay, sabi ni Donnie Wilburn, he'd deport Superman. Superman, immigrant. Superman is not only an illegal alien, he was invented in Canada, so not in line with the messaging. Yan. Sabi ni Elizabeth Elfman, he knows we're all laughing at him, right? Okay. Actually, pagkatapos yung meme na naka-costume sa ng Santo Papa, ito ay medyo anticlimactic na to. Oo, grabe na yung nauna no? Kasi maraming, Wait, may comment. Sabi ni Sarah Withers, his hands, they look so tiny. Aray ko. Naku, siseryosohin niya yan. Oo, baka magalit siya dyan. Seryoso siya dyan. Tsaka, excuse me, may abs talaga si Donald Trump. Yung pulang cape, papaniwalaan ko pa. Kasi yung kanyang korbata, ang laki ng haba ng korbata, di ba? Baka ilipat mo lang sa likod yan, mukha ng cape. Pero, di ba, able to leap over the truth. At yung X-ray vision niya, sabi, X-ray vision niya para sa Fox News lang. Sabi ni Nicole Humphrey, King, Pope, Superman. Tapos facepalm emoji. Oo. Baka siguro yung Superman ni Friedrich Nietzsche, di ba? Yung Ubermensch. Sabi ni Linda Golden, trying not to imagine Trump's real body in a Superman suit. Di ba? Isipin mo, ano yung suot ni Superman? Di ba yung parang pulang brief yun, di ba? Oo. Which is dito. Marami kasing excited, naka-blur. Marami kasing excited kasi yung Superman ni James Gunn, naabangan ng lahat. Lahat ng mga comic fanboys excited for that. Ayun. Siyempre, Anyway, okay. Dito, marami excited. Ito hindi to scam. Ito po, ang tanging segment na pag natawa si Denise Tan, ay kinakabahan kami kasi baka kailangan niya tumakbo sa CR. Ito na po ang I Saw the Signs. Today's edition, Basag Trip. Ano may ibig sabihin ng Basag Trip? Alamin natin sa inyong mga pinadala. Pakita na natin ang ating first sign. Sabi ni John Bryan, minsan sarili ko na lang kausap ko, tapos nag-aaway pa kami. Ganyan ka talaga kasama kung sarili mo kaaway mo pa. Oo. Ay, pero nangyayari yun sa ibang tao, yung mga thoughts nila. Alam mo ba sa yung isang rehab center, stricto, ganyan nagdasal nila gabi-gabi. Acknowledging ang worst enemy mo is yourself.
Dapat, alam mo, dapat pwede nilang gawin is meditation. Kasi sa meditation is you can, parang completely let go of thoughts also. So kung kaaway mo na yung sarili mo, let go mo na, i-blanco mo na yung isip mong gano'n. Parang baka ka lang, wala kang isip. Hindi, meron during the time you're meditating, pwede mo talagang i-practice na parang you're acknowledging thoughts come in and out, pero may time that you have to parang keep it blank, your mind. Imbitahan kita sa Zen Center sa Marikina. Tingnan natin Kung kaya. hanggang sa ilang minuto mo kaya ma-sustain yung meditation na yan. Hanggang 5 minutes lang ako. Okay, next, pakita na natin. Ano to? Ito, hindi ko na ba? Hindi ko makita. Malapit ako Okay, ang caption ay, okay, sa taas parang, the ring ba ito? Nasa ilalim ako ng kama mo. Tapos yung next photograph, nasa papag siya. Nasa floor. Wrong send. Okay. Bakit? Bubukas ang lupa, hatakin ka niya pababa. Sige pilitin mo Sige, next. Ano ba yan? Okay. Bes, patulong naman sa module ko. Sige, ano ba yan? Kung paano daw maipapakita ang paggalang sa kalikasan. Magmano ka sa puno. Okay, pwede na. Okay, sige. Meron pa ba, Direk? Meron pa ba? T-shirt ko nakaharang sa camera. Wala na daw. Yun na daw yon. Sige nga. Ano ba yung nasa t-shirt mo? Isang banda na nagpaalam na. Hindi ko mabasa. Black Sabbath. Okay, kung meron po kayong mga signs, pakita niyo po i-send niyo po sa amin yan afternoondelighton@gmail.com. Binabati natin lahat ng nanonood ng Afternoon Delight. Meron nag-post sa atin sa Facebook Ang daming pictures. Stalker mo ata to, Denise. Oh my gosh. Ano ba yan? Ang pangalan niya ay si... Facebook? Opo. Wala akong nakikita sa Facebook. Ipapakita ko mamaya, Sige. Si RJ Abrea, hello pala sa iyo, RJ Abrea. Nico Cabales, si Joseph Marasigan, watching from San Pedro, Mike Policarpio. Laguna, yes. Johnny Almanzor, Lolo Johnny, hello. Lolo Johnny. Ito ang pangalan niya ay si Paulo Bordado. Ayan, kahapon siya. 16 hours ago, nag-post siya. Kahapon, si Paulo Bordado. Sino pa? Julius Cayabia, birthday ng wife ko today, si Bernice. Hello! Uy, Bernice! Oo. Naku, alam mo ba, mahal na mahal ka ni Professor Julius Cayabia. Happy birthday! Meron siyang regalong mamahalin sa'yo. Nako. Na ipapakita niya sa'yo mamayang gabi. Clue! Full set. Full set? Oo. Hikaw, necklace, sing-sing. Ba't mo sinira yung surprise? Ayun, sorry. Dagdagan na lang na niya ng bracelet. Yan, isang kalabaw. Ayun. Ay, mas bongga yung kalabaw. Hindi, okay din yung may mga Rolex. Yan, tsaka gintong sing-sing. Ayun, Elmo Cardenas, John Centellieses, of course, always watching us. Rodel Alcantara, galing, watching from Maginhawa. Tito Mike, si Ojet. Aba, Ojet Princess Lau ba yan? Yes, tahimik po akong nakikinig. Let there be light, hello. Yes, let there be light. At si John Alimpolos, laging sabing namimiss niya ako. Yan ang tinatawag drunk commenting. Ayun. Merong sagot si Cathy Punan dun sa problema ko sa orange fingers sa french fries. Sabi niya, ang technique niya daw ay gumagamit daw siya ng chopsticks. Sige, magbabaon ako ng chopsticks. Ew! Ikaw na. Fancy! Pero good trick yun. Okay. Sige, that will... Meron pa ba? Pwede ba mag-focus ng kamay? Kamay. Or kung may wet wipes ka. Actually, okay. Huwag nyo lang gano'n yung Yung didilaan. Okay. Sige, that will have to do it for us this week. Thank you for watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. Sa Lunes ulit, 2:00 in punto. Kung wala kayo, alam niyo mangyayari. Sasama ang loob namin dito. Ako po si Lourdes de Vera. Have a delightful weekend. Everyone, please.